Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pintakasi Bato 2026, binuksan ang kauna-unahang pista sa nayon sa bayan ng Bato, Camarines Sur kung saan tampok ang mga kilalang produkto at pagkaing lokal ng bayan. Isa sa mga binida sa nasabing aktibidad ang sikat na pansit bato, ang One Town One Product uutop ng bayan. Tampok rin ang tilapia na mula sa Lake Bato. Mayroon ding bazaar sa boulevard ng bayan kung saan itinatampok ang iba't ibang produkto at negosyo ng mga residente ng bayan. Bawat barangay naman ay nagtayo ng kanilang mga kubo at pwesto na naghahain ng iba't ibang putahe, gamit ang pansit bato at tilapia bilang pangunahing sangkap. Dahil dito ikinatuwa ng mga residente ang kauna-unahang pagkakaroon ng ganitong aktibidad dahil nakakatulong umano ito para mas makilala ang kanilang bayan at mga sariling produkto. Lalo ini na live tilapia, pikidelyo. Dakula po ining event. For dahil sa ini-improvise mi an bato tanganing ang mga ini site na ini kan tourism sa inainggan nyo mi ang mga ibang banwaan na magdigdisinda tayo ay mga event, lalo na ngunyan maarabot ang Pintakasi kan Bato. Ayon kay Bato Mayor Enric Dangkalan, layunin ng pista sa nayon na maipakita ang kultura, pagkain at mga produktong ipinagmamalaki ng kanilang bayan. Aram ko ngunyan na piyesta na papaubuton kadakol kang mga bakasyonista na maigdi. So, si mga native na delicacies may isosyokis mi sa inda. So, may mga bagong tuklas na luto kang tilapia, may bagong tuklas na luto kang pansit. In fact, kansarong aldaw, igwanan ning nag-showcase kang pansit bato empanada. So yan, maso-showcase po yan digdi. Asin, mananamitan ninda ang masiram na pansit bato empanada. Asin, manlain-lain na putahe kang tilapia asin pansit bato. Samantala, maliban sa pista sa nayon, mayroon ding sports fest ang bayan bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng Pintakasi Bato 2026. Layunin ng aktibidad na maisulong ang health and wellness ng mga residente habang nabibigyan din ng pagkakataon na maipakita ang kanilang mga talento sa iba't ibang larangan ng sports. Regine Boy, CSN.